Agapak. Halika na anak ko. Punas na yung luha na. Bangon na, bangon. Punas. Punas. Bangon ka. Bangon. Kama tayo. Bakit si daddy? Bakit si daddy anak ko? Anong gagawin natin kay daddy? Anong gagawin natin kay daddy? Baot? O, kiss mo na si daddy, kiss. Love mo na kasi siya daddy. Sige na daddy. O, love mo na, love. Hindi, love mo na pa. Oo. Panuin natin si daddy pag ano. Anak ko! Dito. O, lalabas. Timbaray, Kate. Bots! Dito ka, dito.